Santa Ana siya? Saint Anne? Santa Ana.
brethren, my dear brothers and sisters in Christ. Tonight we gather as a community to celebrate the Vigil Mass for the solemnity of the Lord's Ascension Sunday. Our Lady of Fatima, crowned Talagang walang talagang walang ilaw. si pinagtsaran mo. Yan. Oo, di ba? Meron mo pagkakot. Iri. Ganyan na lang. Ave Maria, Pana de Gracia, ang kagalan ng Panginoon sa iyo. Nanalanggang sa kababaihan, asimpalagan ang mga kang sa iyong katutunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kaming mga parakasala. Ngunya Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kaming mga parakasala. Ngunya nasin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, Pana de Gracia, ang kagalan ng Panginoon sa iyo. Panalanggang sa kababaihan, asimpalagan ang mga kang sa iyo. Ave Maria, Pana de Gracia, ang kagalan ng Panginoon sa iyo. Panalanggang sa kababaihan, asimpalagan ang mga kang sa iyo katutunan sa Jesus. Santa Maria, Diba si Image? Diba si Image? Thank you.
Car, ay parang ano.
Pinapapato. Sabi ng obispo, andyan. Ay, Ito po sa inyo. sabi na kita to, masabi na Palakpakan po siya to sa mahal na ina.
Kartas. Mapunong-tulog-tulog na ako. Ipamigli kami manalay sa Diyos. Tanganing magkanigo kami magamit kan mga kanuga ni Kristo. Mamibi kita. Diyos mibi kami na nagurot-purot kay ni mga misteryo. Kanuog kabanal na rosaryo. Makaarog sa mga nalang kayo. At inyong sabak kanina. Palalan ka sa kababayan sa sitwaan ng buhay ng Ave Maria, Panonis Gracia, ang kakurangan niya ako sa iyo.
Bro. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya na langit at Elisaryo. Nanaw sa pinaroroonan ng mga iba ng may katong araw ng buhay na matuloy. Umakyat sa langit, lalong sa mga ng Diyos na mga